Hello! Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon. Ayan ang atin yun, nagliliwaliw. Maulan guys, so kahit maulan, naglalakad ang atin yun. Kasi ayan kasi ito na yung pinaka full bloom. Ito. Today. Sabis? Sabis ka? Umuulan po. Rainy. Ang mga sakura ay mahuhulog na. Ayan. Maraming mga foreigner. Ito, kuchi-kuchi. Somebody pushing.
Sorry ass DJ. You can get some.